Ayan, mga manoy, mga manay dyan sa Bicol, mga kaibigan ko sa iba't ibang sulok ng mundo. Ayan, nandito po, babalik si Musikero Moragon. At bago po ako mag-start na aking nagawang composition, siyempre po, hindi ko kayo makakalimutan munang i-shout out. Ayan, meron po ako ditong listahan, napakahabang listahan. Hindi po ito kanta ha. Hindi po ito kanta, lista po ito ng mga kaibigan natin. Kaya medyo bibilisan ko na magsalita. Ay, mabilis nga pala ako magsalita. Partida pa yan, mabilis ako magsalita pero medyo mamaya pa po ako mag-i-start. Siyempre, priority ko muna yung mga kaibigan natin para ma-mention ang kanilang mga pangalan. Nagpapa-shoutout talaga po sa akin. Ayan. Unahin na po natin ang mga family, especially po ang family ko siyempre sa Bicol, ang Adors family, Janetas family sa side ng mama ko, at ang mama ko dyan sa Bicol, Barangay Lugilabo, Camarines Norte. Mega love shoutout po sa inyo dyan, at kay Rowena sa bunso kong kapatid, kay Eric sa asawa niya at sa kanyang pamilya. Sa family ko sa Bicol, side ng misis ko, Mori family, Jobert and Nanay Duni, shoutout po dyan sa inyo dyan, Nanay. Maanoy Letoy family, Manoy Enting family, Manoy Freddy family, Sanoy family, and Ravis family. Ayan, ito po, Ravis family, Ravis Vilante, Cuneta, Jenna Revis, Sasha Cuneta, yan po ang kanyang channel. Mr. CG Cuneta, Daddy ni Sasha, Barangay Captain Jerry Rabis, Tito ni Sasha, Christina Rabis, ate ni Sasha, Lola Gloria Vilante, Lola ni Sasha, Magumi Rabis, Ayumi Vilante, and Cherry May Rabis, mga pamangkin po yan ni Sasha. Monching Vilante, ayan bro, Monching, Tito ni Sasha yan. Rizel Kudusyo and daughter Princess, kasamahan sa bahay ni Sasha. Ayan po, may galab shoutout sa inyo dyan sa Turina Lupa. Ito na po, dumako na tayo sa aking team international group. Sasha Cuneda, Luisa Ador Vlog, Bitoy's Video Collection, Kisses the YouTube Channel, Chubby TV, Akila's Journey, Mr. Rain TV, Roxy and Money Vlog, Innings Day, JCP, Vilmac Channel, Ebiang Rodriguez, Geraldine Balicaw Vlog, Bruno Intiborcio, Diana's Pajamas, Ma'am J Kids TV, JM Vlog Mix TV, and SOC Moto Vlog, ang bago naming ka-member na bagong monetize. Bro, congratulations sa iyo, congrats, tuloy lang sa laban. At sa hindi ko pa po, meron pang dalawa na hindi ko pa na-mention dito, hindi ko nakikita ang kanyang name, manong YouTube channel niya. At sa mga kaibigan po natin, sa labas ng group, ito po yung Team International Group, sa loob po ito ng group. Ito naman po yung sa labas. Lancy Proud, Irene Gupana, Shipnix, Imyong, Almas Ting, Manoy Ace, Celine Gagan, DJ Torix Collection, Madiskarting Bicolana, Loxy Baby Vlog, Doris the Wanderer, Doris Corner, Mr. Dreamboy KM, JLRDC Channel, Just Joy TV, Mama G Vlogs, Brianna Coxon, Binjay Arlan Daily, Park Jam Vlogs, Bisnok, Lechon Manok Business. Ayan po, Bicolana yan, Manoy. Ayan, may business na siya, meron pang meron ng YouTube channel. Jose Peñalosa, ayan po, si Ma'am Jose Peñalosa. Thank you so much po sa pag-join sa aking live kahapon. Napaka-very supportive talaga po niyan. From USA, Jose Peñalosa, thank you so much po. Father Likesan, ayan to, si Father Likesan. Sayang, naudot yung collaboration natin kahapon. Sana nakakulab kita. Isa pong comedian yan at naging actor din. Aking batchmate, si Manny Villagracia. Linila si Channel, Sweet Abby Channel, Mr. Gulay, Kanifik TV, Sed TV, Vlog ni Manoy Oragon. Ayan, doon po nagtatapos. Ito, papakita ko sa inyo ang listahan. Ayan po.
sobrang haba. Umabot ng 5 minutes. Kaya ito po, kakanta na tayo. Huwag kayong mainipin, dahil hindi tayo sa pagkanta. Ayan. Kanta na tayo. The title of my song, Tukso'y Di Maiwasan. Kaya po ang tukso ay dapat po iwasan natin. Yung hindi po nakakaiwas, huwag kayong umiwas. Bisyo mo'y tigil na, mga magulang mo'y labis na nag-aalala. Kaya't kaibigan, makinig ka sa aking payo. Ako'y kaibigan mo ng totoo. Kapag may problema ay sabihin mo, handa akong umalalay sa'yo. Dito sa mundo, tukso'y di maiwasan. Huwag kang padadala, kaibigan. Dito sa mundo, tukso'y di maiwasan. Hindi ka nag-iisa, o kaibigan. Bisyo mo'y tigil na, mga magulang mo'y labis na nag-aalala. Kaya't kaibigan, makinig ka sa aking payo. Ako'y kaibigan mo ng totoo. Kapag may problema ay sabihin mo, handa akong umalalay sa'yo. Dito sa mundo, tukso'y di maiwasan. Huwag kang padadala, kaibigan. Dito sa mundo, tukso'y di maiwasan. Hindi ka nag-iisa, kaibigan. Dito sa mundo, tukso'y di maiwasan. Huwag kang padadala, kaibigan. Dito sa mundo, tukso'y di maiwasan. Hindi ka nag-iisa, kaibigan. Hindi ka nag-iisa, kaibigan. Di ka nag-iisa, kaibigan.